Hello everyone! Welcome to my channel. Today, magluluto ako ng munggo with sayote at saka malunggay. Okay guys, yan ang iluluto natin ngayon. Okay guys, yan na yung munggo. Ang ginawa ko, binabad ko kagabi. Gin-overnight ko. Tapos, gin-drain ko na yung tubig. So, ano na natin siya. Ilalagay sa pot. Yan. Tapos, lagyan natin ng tubig. Kuhaan na natin. Maganda kasi siya guys pag pag binabad sa sa tubig ng overnight. Ano siya guys? Kanina madilim. Maano kasi ditong panahon, makulimlim, umuulan, kaya madilim dito sa kusina. Kailangan buksan mo ilaw. Okay guys, hintayin natin kumulo, palamutin natin. Okay guys, nandito ako ngayon sa labas. Kukuha ko ng malunggay. Kunti lang yung dahon, pero okay na yan. Panghalo sa sa munggo. Okay, malambot na yung munggo. Ano na natin, ibigisa na natin. And tapos yun, isasahog ko yung na ito siya, yung short ribs, yung pinagputol-putol ko na. At saka na yan siya, yung malambot na dahil in-steam ko. Tapos yan ang panghalo natin, sayote, yan ang sayote, garlic, tomato, onions, at saka yung konting malunggay. Okay guys, umpisa na. Okay, maglagay na tayo ng olive oil. Gagamit ako ng olive oil. Hindi ko na guys mini-measure, kinakansya ko na lang. Yan. Tapos, sutin natin. Ayan, hayaan natin maluto lambot ang kamatis. Tapos ilagay na natin ang sahog natin, yung pork ribs. Okay, we go ahead add our pork ribs. Okay, maglalagay tayo ng half a teaspoon of fish sauce. Then, black pepper. And salt. And titimplahin na lang natin mamaya guys pag kailangan pang dagdagan asin. Okay, takpan muna natin, hayaan natin mag-brown ng konti yung yung pork ribs. Okay.
Ayan na siya, guys. Buhay. Add natin ang munggo. Tapos magdagdag tayo ng tubig dito. Kailangan natin ang apoy. Ayan na, dagdagan na natin. Ilagay na natin ang tubig. Ayan guys, balik 2 cups ang nilagay ko. Pakuluan na lang natin. Hanggang sa lumambot ng konti. Ayan guys, makulo na. Okay, lagyan na natin ng magic sarap. Gamit tayo guys ng magic sarap. Ayan. Okay, konti pa. Okay, tikman na natin. Kailangan pa natin dagdagan ng guys, ng asin. Okay, we got add more salt. Dagdagan natin ng asin pa kaya matabang. Okay. Okay, add natin ang sayote. Okay, isang pakulo pa, luto na yung sayote, tapos i-add natin yung malunggay. Yan, okay na guys, lampot na yung yung sayote. Yan. I-add natin ang malunggay. Yan. Konti lang yung guys, kaya lang maliit lang yung dahon ng tanim ng malunggay ko. Yan. Tapos i-turn off na natin. Para hindi siya malata. Maluto na lang siya sa init. Okay, pana natin. Okay guys, luto na yung munggo natin. Ito na yung kanin ko. Kain na tayo. Yan. Ilalagay ko na lang sa taas ng kanin. Yan guys. Oh, sarap na. Ito ang pananghalian ko. Yan. Okay guys, kain na tayo ng tanghalian. Ito na yung hinalo ko sa kanin. Ito na yung munggo ko na may sayote at malunggay. Mainit-init pa guys. Oh, umuusok-usok pa. Tapos yung panahon pa naman makulimlim, hindi lumalabas ang araw, kaya sarap ikain ng munggo na may init-init. Masarap, malinamnam.
Malinamnam talaga pag baboy ang hihalo mo. Okay guys, thank you for watching my video. Sana hindi kayo magsawa kapapanood ng channel ko. Shout out sa mga lahat na nag-subscribe sa channel ko at sa mga nag-comment. Maraming salamat. Tsaka shout out po kay Rosaliyang from Alaska na walang sawa sa kapapanood ng channel ko. Maraming salamat. Okay guys, thank you for watching. See you in my next video. You all have a blessed day.